So nagmayat dito pisto tayo kin nagado nga ako makmakan dito sangwanan tayo. Katantay nga ako lipatan iti pasalamat kina po Dios. Di ba? Siwin ah. Kararag tayo. Dios ama nga nainlangitan nga mangmangted iti makan ti sangalubungan. Dawaten mi Apo Dios nga bendisyonom dagiti nga taraon nga agpay Apo iti kirid pamigsa iti pisikal nga bagbagimi ket magamit mi Apo Dios. Daytoy nga bagimi Apo Dios nga pagdayaw ken ka. Ket iti dinawat mi tinagan na po mo Kristo. Amen. Di kay liplipatan ti mangikat iti suya dati ni saba nga panghimagas ka no. Kumusta ka matitahan? Nang may mayat ah. Po intugaw na pa yan. Nay. Pumamano ti kastaan. Kasingo na? Singo na. Po. Namang kininang mo na eh. Nagimas. Kaslada mo lang amin nagbimbinay niyo hindi dapat sinubong amin mo. Nay suboy, tarong. Ang uso sa ita sa babako. Po pasinggil ngamin ninang. Nga magtang kaslala. Kapo bakitain sa kay lagin inayatan no mga rudain. Alamayat na onte mangkit-kita. Oin. Nya mo datan no mangkit-kita kay anak pa nga kam. Handa kami matultulad kin ni Rusing ah. Han. Subong ka man timangga. Hindi na kaya. Dati nga iwa i-plug. Po. Payaw una yan. Hindi na ya pa. Oh, payaw una yung mayatin na. Payaw una yan. Oh. Hello yun. Nagmayat ti mga dito karyanin kabaak na po. Pero may pampanangandan na Didak pa ayaban nga mga anin na Muilaeng. Hindi ka na. Nya dagiti nga ruruutin na Pangipalaman na naroy, sardinas. Sardinas. Opo, dahil iti nagimasin sa mindal lupisakan. Payaunay nga ramangan. Dahil tagayan ti nakimihimas nga ruot. Nakamamon yung makanday nga ruot. Limas. No. Ruot tiraga na, ano niya rin ah. Kaslama di pulyo. Litis ka no. Ay lites? Oh. Kumarasakas. Payaunay. Litis. Po, idida kami di Manila, nyamatayin. Naglain nagtagalogan. Nanyamati ko ana, dana sursurong dyan ka, di ka mamugtagalog. Po, kasalara para bakit nyo di Tagalog kumat? Manila po ito. Sa nga pulo lang nga, awon sila nga aldaw mo dyan, Manila boy kung kurang butay. Pa, ilang Manila ako sa taon? Okay naman, di ugal. Abay? Asos! Sakali, ikurit ko na dyan. Ilang taon ako sa Maynila, kunam? Ni? Kasi dyan di gusto yung arawan, arawan natay. Sabali nga Tagalog, padam mo dagay kwan. Magmangigkot nga ilan Manila ako sa taong una ka, pero ngilit ti tataw. So sabi ipakat ko may Tagalog ko, nabay inanak kayo. Sabali, ayan, baglagi din ta. Baglagi din ta Mr. Tabag mo. Ginanto pa kami ni sursuro kanya mat. Di mo ka nagdamdamag. Namit damdamagin. Niyang mo ti kwan naling pangag Tagalog ata. Nanamat mong Tagalog mat. Di makumang ko na natin iba na gay, iti mga ngay. Kumain ka na. Oo, kirang ko na gay. Timawarak pwede ko Maong te. Timawarak pwede maong nga ko Nga pantalon. Ang sabi mo? Wala ka nang sales lady. Magkano si maong? Wala ka. Mga mulaga mo latan. Magkano si Maong? Apay, magkano si Maong? Tapos kung patatawarin mo ako, kukunik ko na. Awanin na! Awanan, ibaga na nga. Ibaga na nga, taga-probinsya dito ko na na. Sorry, taga-away tayo. Pakat naman kini Tagalog tayo. Diba? Oo. Siyempre naman. Hindi ba kayo? Ninang anay, haman anawan im. Malugi ka tanong ka, din paspasan. Sapay ti dara na 200 over shane. Malugi ka. Kaya yung mga Paspasan ti gulay nang tanong nga mahay blood. saluyot nga rin Naamang mat anemic. Alsom. Agkabaliktaran agkabaliktad damot ti sakit. Di may sa anemic, di may samot ko Ano jay? High blood. High blood. Sumait ko man iso dala tag dinunit ti daran. Kukata da dumadaram kunak di na mga nga ko kayat. Oh, naikapis man ni kables kini katuron. Kini bunso. Yan gata gribir dalata. Po, nya pampanangan ti masnan. Nga. Masingo. Masingo ka. Di ba nagkamanhan? Hikayat nun dagiti iba nag-follow ti iba nagsao. Oo. Gina. Oo. Rurayan dakit ni. Ekwa. Teka lang. Nagkagik ko. Pertama. Tato, may kamuta na takwa. Ka abuan. Pare ba nung mapiknik, nung masingo.
Kasi baga magpalo dati ko, vlog ta. Paano ka mo ta? Vlog ni Ronald Vlog. Ayan. I-follow na, pindot no follow. Yan. Oo, naging kapsat tayo yung barag po. Diyawatin ay, magpisingpit kayo ka raw. Masisipo. Bamo pa na kami, ko. Hindi ka mga nirusilpi banag. Dapat na awan tayo awit ka raw. Hanggang nga maibos dahil nga makan. Okay. Oh, so nga, ikatay pa lang tibidyo ta, mga anak mait. Ang tamat at video. Kaya una yung met na ta. Wala akong taga-bidyo raw. Supay Oh, sa pinakadada dati pag-usawan ti Pipino. Wow. Wow. Dadaan mo sa sarili ng timangan na, Ano, kakapsat, umay kayo te abon riberoin. Nakamay litnaw ti tanong na. Kabaak, mga asawa kayo, nagmeted asawa na. Sige, tira manso, mangan aging gana, dati makan. Namnaawanin, sumardeng ngayon. Oh. Ano may busa? Oh. Busato eh. Kabaak, makan tayo. Nakaspol. Kapag di ka minom. Nakain umakaw. Yabay, tama tuminom naman. Nakalilikaw. Oh, permi lang aming nga kunay. Anya may imas na danuma. Running water, mineral water, adami dito yan. Anya kaya nga danum dito. Mabaling ka ba'y dumigos Ha? Mate! Oh, anya mo dito yan. Uri na kang angdod ka. Mapalat na jibabati. Kwa? Tapos mabising ka. Oh. Pangkaw mga rin. Mulay! No, nabising ang mga nagkigaw. Oh, nakad-ado lang aming nga makaan. Di pa narugrug yung nga sabsabanay. Ngiyamot ta. Mangga kahit ko. Oh, mangga pa ito yay. Pagtubog patingiwat kong buy-buya. Oh, ibidyo nakman to. Urek lagal-al nga mangan. Ano dito, nakalablabaga dito nga pagsasaw mo. Aramang, aroy. Apo, nyakit mas na daytan, ne? Oh, ibidyo te. Asus, oh, nyakit din na yan. Mat, di kay samo mangitidan. Thank you, kabak. God bless you all.